Kapatid, Happy New Year! Happy New Year, kapatid!
Happy New Year, Sis Gina Lynn. Yeah. Nag-mute ako kasi maingay na dito. Oo sis, nag-uumpisa na ako kasi ako lang ang gagawa. Wala akong katulong. Para mamaya mga 8 relax na tayo. Lucy Warren, hello! Thank you for coming. Happy New Year!
Nag-iibay. Kita nyo ba ako?
Anong nangyari? Ba't nawala? Na-exit? Hindi, dito pa, oh. Busy pa, busy. Diyan muna kayo tumingin. Magsasalad ako, ipagsasalad ko ng damo yung asawa ko.
Ayan na. Salad na damo. Vegetarian tayo ngayong New Year. Okay na yung salad. Salad kayo guys. Diba? Salad na ako guys. Hindi na. Dito naman kayo. Tikman mo to pa. Hot. Jayan! Tignan nyo guys. Nagawa ako first time kong gumawa nito. Vegetarian na kasi kami ngayong 2026. Sarap pala siya guys. Grabe, sarap. Kulit, amin nilagayan mo. Miss Jenaline, amin na yung mangkok mo. Sarap.